For today's video, unbox tayo ng ating parcel. Ayan, meron tayong posas. At syempre, meron tayong bagong belt para sa ating pagkakita. Kaya natin ang bago kasi may year na 2025. Umpisa natin buksan yung ating parcel, guys. Ayan, so as you can see, loaded siya, guys. Ayan, 824 yung dito. Lasada. Ang pamura ko talaga guys pag sinasada ko ito eh. Sabi ko rin buksan. Ayan, nagsimula ako guys sa ano. Pusas rin ang kamahalaan ni kanina. Kasama ko rin buksan yung pusas. Parang kamahal dito. pero yan pala siksik ko na talaga siya. Ayun, meron akong pusas na ako. Sinumurahin lang yun dito. Signaw ko ay ako ang dito. 190 rin siya guys sa lasada ko. Pabili rin ito sa mga tindahan. 250 na siya. So, bumili din ako ng flashlight at saka lanyard. Sinukat ko pa pala po ang liit ng pala. May build pa pala. Kaya ko masushoot ako. So, ayan na guys yung flashlight ko. Wow, nakaskal ako. Aking mga guys. May kasama ko siyang paper. Legit talaga guys. Sulit. Sugatan ako guys. Di ko alam kung saan. Ako sugatan. So, ayan yung lanyard ko. Pinabago. Wala lagi. Siyempre meron po flashlight na bago. Flashlight ba? Ano na bago? Kasi Ako kayo. Hiniktan ko ano? Pila ka ni ka tuig hiniktan. Tinanggal ko na yung luma kong belt. Eh na guys, tinanggal ko na yung bago kong belt. At dito lang guys, thank you for watching. Bye bye.